nag-video? Yeah. Pupunta kami sa Needle Hill. Kasama ko si GF. Ayan. Andito kami ngayon sa sa reservoir. Ito siya. Ayun, ang ganda. Paakyat pa lang kami, guys. Ang tirik ng daanan. Ang ganyandahan. Semento siya. Tapos na kami. Hindi pa kami nakakalahati. Ito na yung last na stage na aakyatin namin. Malapit na kami sa pinaka-peak ng Needle Hill. Ito yung guys, yung third sharpest in Hong Kong. So, grabing pagod. Hi. Hi. Pagod. We're almost at the peak. Very tiring. So, galing na kami dito sa niya, guys. I mean, narating na namin yung pinaka-peak niya. Ito yung way pababa. Ayan. Hindi na siya, masyadong re-wreck. Okay lang siya. Unlike sa kabilang side na, sobrang Direct siya. oo, stiff yung daanan. Pagod, pero Sulit. nakakatakot naman tong daan natin. Saan ba yung leader na ayok mauna? Ako yung unang malala pa. Unahin mo si Unahin ko si ate.